Totoy Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga kabisyo. Ayan, may gabi isap sa atong mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sad ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran ini mga orasaha. Mayong gabi sa inyo mga pamangkin. At syempre, nagbabalik na naman po ang inyong Angkol Totoy. Dalawang gabi din tayo nakapagpahinga po mga kabisyo. Pero yung dalawang gabi natin parang na-miss mo, no? Na-miss mong mototoy. Kaya siyempre, pag nami-miss mo yung mototoy, maghahanap ka na ng ibang totoyon. Kaya lang, iba pa rin pag nakatutoy sa programang Totoy na Love. May gabi, no? Kumustamos naman po ang ating araw ng Huwebes na pala ngayon. Ayan, bilis ng araw mga kabisyo at buwan na po ng Mayo. Wala ako nung pizza 30 kaya pizza May 1 din wala. Balik tayo ng pizza 2. Yan. Anyways mga kabisyo, kumustamos naman po ang ating kalawang araw pala ng buwan po ng Mayo, no? Sobrang init na naman ba o medyo may kakaiba ng napapansin natin? Ako, no? Kasi wala talaga akong magawa sa bahay. Gusto ko mang maglaba, gusto ko ganito, may kuri-kurion, may ginagawa, pero alam mo pag masakit yung ulo mo, para kang sisipunin. Pero pag chinek ko naman yung aking temperature mga kabisyo, baka ikaw ngayon angkol, auntie, no? Ganon din nararamdaman mo. Sabi mo, okay lang pala mga kabisyo. Okay lang pala yung no? Parang 37.0, no? 37 flat po yung ko. Nung gabing yun, no? Lunes siguro yun, pero nag-chill ako sa loob po ng booth dito. Sabi ko, may sakit talaga ako. So ayun, tamang-tama, no? Pagdating sa bahay, nag-chill ang inyong Angkol Totoy. Akala ko, nakunan ko grabis Takot ako sa lamig na tuloy. Paborito ko naman yung malamig, pero ewan ko lang, nung gabing yun, yun na pala, natamaan na pala si Angkol Totoy ng sakit. Kaya sabi ko nga sa inyo, sabi ko sa iyo Angkol ngayon, ikaw auntie o kaya ikaw pamangkin, konting alaga din sa ating katawan, no? Hindi porket okay lang yung katawan ninyo, ikaw, pagpasaya ka sa init ng araw. Ganon ang ginawa ko kasi mga kabisyo. Nakalimutan ko. Well anyways, maayong gabi, magandang gabi po mga kabisyo, no? At may tanong lang po ako, no? Ayan, ang tanong ko lang po ilang beses ba? Ilang beses ka bang nagka-broken hearted bago mo nahanap ngayon ang true love mo? Or hindi mo pa nahanap yung true love mo. Lagi na lang broken hearted mga kabisyo. Words, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Ilang beses na siguro, Col, no? Kasi alam ko naman, hindi naman perpekto ang isang relasyon Nagkakaroon yan talaga ng muna gitawag og lamas sa kinabuhi. Kung sa Tagalog pa, yan yung sahog ng ating buhay. Words, so kung wala sigurong ganon, puro na lang okay pas alright, hindi ganon ang buhay po mga kabisyo so maganda po yan mga kabisyo. Ang pagiging broken hearted ay isang malalim at personal na karanasan na hindi madaling daanan para sa marami, no? Siguro ikaw, iba yun yung nadaanan mo. Ako din, iba din yun mga kabisyo. Siguro naalala ko lang siguro nung high school, no? Aga mo naman Angkol Totoy, lumandi! Hindi po alam mo naman, pag dumaan yung love, sabi nga, love is like a bubble gum. Pag mupilit, makabuang. Words. Pero yun nga mga kabisyo, subalit sa kabila ng sakit at lungkot na dulot ng pagka-broken hearted po mga kabisyo, may
May ilang mahahalagang bagay na maaari nating matutunan mula sa pagkakaroon ng isang broken heart, no? Unang-una masasabi ko, isa to ha, yung pag-unlad ng emotional na intelligence, no? Siyempre, pagtahak mo sa proseso na to, yung pagpapagaling mula sa pagiging broken-hearted, natutunan po natin ang pagkilala at pag-unawa sa ating mga emosyon. Napansin mo ba dati, no? Halimbawa, yung crush mo, crush pa nga lang eh. Pag umabsent yung crush mo, nawawalan ka ng gana na umattend po ng klase. Hindi ka na nag-aaral. Crush pa nga lang yan eh. Ayan. So, etong pagiging broken-hearted po mga kabisyo, nagpapalakas po ng ating emotional na intelligence at nagbibigay na daan sa mas malalim na pagtuklas ng ating sarili. Kaya, naipost ko sa ating fan page, no? Sa Totoy Bato Official, at gusto kong pag-usapan to, mga kabisyo, tungkol sa ex mo. Ex ba? Eto na ha. Pwede mo ba akong bigyan ng mga senyales na pwede na balikan ang ex? Mga senyales na pwede na balikan ng ex, punta ka po sa aking fan page sa Totoy Bato Official at mag-post ka doon, no? Maraming nagtatanong, pwede pa ba yung balikan? Basura naman ng ex. Hoy! Wag kang ganon ha! Pag-uusapan natin yan hanggang 12 midnight dito sa ating programang Totoy na Love. May gabi, ako si Uncle Totoy Bato. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!